كتاب الله. كتاب الله. كتاب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sa pagpapatuloy po natin mga taga-subaybay sa ating talakayan, andito naman po kami upang magbigay sa inyo ng ilang kaalaman patungkol sa pagpapaliwanag ng banal na Quran. Dito na po tayo sa surat al-Ikhlas, ang kadalisayan. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ang talatang ito, mga taga-subaybay, ay kilala sa tawag na surat al-ikhlas na ang kahulugan ay ang kadalisayan. Ang talatang ito o ang sura na ito ay ipinahayag sa Makkah o kilala sa tawag na Makkiyah at ang ayon sa nabanggit natin nung mga nakalipas na pagpapaliwanag natin sa ilang talata din ng Quran, kapag sinabi nating makkiya, ibig sabihin ay ipinahayag bago ang paglikas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula Makkah papuntang Madina. Ang talatang ito o ang sura na ito ay makkiya. Ipinahayag bago ang paglikas ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa Mecca papuntang Medina. At mayroon siyang apat na aya o apat na talata. Kung babalikan natin ang sura na ito, ay mayroong tinatawag na sababun nuzul. Ang ibig sabihin ng sababun nuzul ay ang dahilan kung ba't ito ipinapahayag. Ang ibig sabihin po mga taga-subaybay ng Sababun Nuzul, ito'y salitang Arabic, ang kahulugan ay dahilan ng pagpapahayag sa sura na ito. At kapag naunawan natin ang Sababun Nuzul, ng isang talata, ng isang sura, ito'y nakakapagbigay sa atin ng tulong upang maunawaan o maintindihan ang buong kahulugan ng sura o ng ilang talata na kung saan ang dodoon yung tinatawag na asbab ang nuzul o dahilan ng pagpapahayag. Sapagkat kapag nalaman natin ang sabab, ang dahilan, ito'y magbibigay sa atin ng tinatawag na encourage upang malaman din ang kadahilanan o yung resulta na kung saan yun ang dahilan kung ba't ipinahayag ang talatang ito. Ang dahilan at ang naging resulta. Yun ang dahilan kung ba't ang sababun nuzul, ang dahilan ng pagpapahayag ay isa sa talakayan na kinakilangan malaman ng taong nagbibigay paliwanag sa banal na Quran. At kung babalikan natin ang sababunuzul ang mga dahilan ng pagpapahayag sa banal na Quran, ang buong Quran ay may dalawang uri. Kapag binalikan natin ang sababunuzul, ang dahilan ng pagpapahayag, mayroong tinatawag na ibtidai at mayroon namang tinatawag na sababi. Ang ibig sabihin ng ibtidai, ito yung talatang o kaya ang sura na ipinapahayag kay propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nang walang dahilan. Ipinapahayag lamang sa kanya nang walang nabanggit na dahilan. At ito ang karamihan sa mga talata o sa mga sura ng banal na Quran. Ang pangalawa ay yung tinatawag na sababi. Ito yung ibig sabihin na mayroong dahilan kung ba't ito ipinapahayag. At ang dahilan naman na ito ay nahati sa mga sumusunod. Minsan, ito ay isang tanong na kinakailangan mabigyan ng sagot. Minsan, ito isang tanong na kinakailangan mabigyan ng sagot. Yun ang isa sa mga dahilan. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratul Baqarah, Yas'alunaka anil ahillah, kul hiya mawakitu linnasi wal hajj. Ito ang halimbawa ng pagbibigay ng sagot sa isang katanungan na ito'y naging dahilan kung bakit ipinapahayag ang talata sa banal na Quran. Nagtatanong sila sa iyo o Muhammad tungkol sa mga bagong buwan. Sabihin mo, ito na 'yung sagot. Nagtatanong sila patungkol sa bagong buwan. Sabihin mo, ito na 'yung kasagutan. Ito ay mga palatandaan sa mga tao at sa hads. So ito po mga taga-subaybay ang sinasabi natin kanina na minsan ang dahilan ay sagot sa tanong. Ito ang halimbawa. Pangalawang dahilan, minsan ay may nangyayari na kinakilangan magbigay ng paliwanag o magbigay ng babala patungkol sa pangyayari na yaon. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Wala insa altahum, na yakulun na innama kunna nakudu wa nalab kul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahji'un la ta'tadiru kad kafartum ba'da imanikum ang kahulugan ng binasa nating talata at kung sila ay tatanungin mo o Muhammad patungkol dito sila ay magsasabi kami ay nag-usap lamang ng walang kabuluhan at nagbibiro lamang sabihin mo sa Allah ba at sa kanyang mga talata at sa kanyang sugo ay inyong inuinsulto Huwag kayong magdahilan sapagkat tunay na kayo ay nawalan ng pananampalataya. Ito yung pangalawang sinasabi natin na dahilan na pagpapaliwanag o pagbibigay linaw sa isang bagay o pagbibigay ng babala patungkol dito. Pangatlong bagay, minsan ay may nangyayaring isang bagay na kinakailangan malaman ang hatul ng Islam patungkol dito o ng hukom nito. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Kad sami Allahu kawla lati tujadilu ka fi zawjiha, wa tashtaki ila Allahi, wa Allahu yasmu ta tahawrakuma inna Allah samiun basir. Tunay na naridig ng Allah subhanahu wa ta'ala ang karaingan niya na nakikipagtalo sa iyo o Muhammad tungkol sa kaniyang asawa. At kaniyang tuwirang inilohog ang kaniyang karaingan sa Allah at ang Allah ang nakakarinig ng inyong usapan, tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lubos na nakakarinig, ang lubos na nakamamasid. Kung babalikan natin ang talatang ito, ito'y nangyari sa kay Khawla binti sa Alaba at ang asawa niyang si Aus bin Samit. Kaya ito'y isang sabab o di kaya dahilan kung ba't ipinigay ipini, ipini, ang Ipinahayag ang sura na ito o di kaya ang talatang ito na kung saan ito'y paglilinaw sa isang bagay na nangyari na kinakailangan malaman ang hatol ng Islam ang patungkol dito. Balikan natin ang suratul ikhlas. Suratul ikhlas ay ang dahilan nito ay nababalik o di kaya babalik doon sa unang nabanggit natin na tanong na kinakailangan mabigyan ng kasagutan sapagkat nagmula kay Ubay bin Kaab radiyallahu anhu, sinabi niya na tunay na ang mga musrikin, mga walang pananampalataya, sinabi nila sa sugo, sallallahu alayhi wa sabihin mo nga sa amin kung ano bang yung Panginoon? Ano siya? Ibigay mo nga sa amin ang kanyang katangian? Kaya naipahayag ang talatang ito na nagsasabing, Kul huwallahu ahad allahu samad hanggang sa uh, pagsasabing walam ni kullahu kufuwan ahad. Ito na ipahayag ni Tirmidhi, na itala ni Imam Tirmidhi, at Hasan ayong kay Albani. So, ang dahilan nito ay ang mga musyrikin, mga walang pananampalataya, sinabi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sabihin mo nga sa amin ang iyong Panginoon, ano ba siya? Ano ang kanyang uri? Kaya ipinahayag ang talatang ito. Gayon din, tinawag ang talatang ito na surat al-ikhlas ang ibig sabihin ang kadalisayan sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala ay ginawang tangi lamang sa kaniyang sarili at wala siyang binanggit na ibang usapin patungkol sa talatang ito maliban lamang sa mga bagay na tungkol sa kaniyang pangalan at katangian gayon din ang taong pagbabasa nito ay ligtas sa tinatawag na shirk ang pagiging tinatawag na pagkakaroon ng pagtambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. At gayon din, magiging ligtas tinatawag na at taatil, ang pagbabaliwala sa kaniyang mga pangalan o katangian. Gayon din, ang suratul ikhlas ay pwede nating sabihin na ito'y katumbas ng sulus al-Quran. One third, one, one, third, one third ng banal na Quran. Dagmula ka sa idul khudri radiyallahu anhu, kal, قال النبي صلى الله عليه ni لأصحابه أيعجز أحدكم أن يقرأ ثلث القرآن في fi تجملك أبي سعيد Said رضي الله عنه sinabinya Sinabi ng sugo sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam sa kanyang nang kasamahan Mahirap ba sa isa sa, isa sa inyo nabasahin ang one-third ng banal na Quran So ito'y naging mahirap para sa kanila Ang sabi nila sino naman ang magkakaroon ng lakas nabasahin ang one third ng banal na Quran. Sinabi ng sugo, Allahu al-Wahid al-Samad, thuluthul Quran. Ang sura na ito, Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, ito ay katumbas ng one third ng banal na Quran. Ito ay naipahayag ni Imam Bukhari. At ang kahulugan ng pagiging thuluth, one third ng banal na Quran, itong talatang ito, ayon sa sinabi ni Imam Nawawi, na nagmula kay al maziri sinabi niya, sapagkat dito sa talatang ito, ang banal na Quran kung titingnan natin ay tatlo. Mga kwento at mga batas at ang mga katangian ng Allah Subhanahu wa Taala. So sa talatang ito, makikita natin na ang tanging nabanggit lamang dito ay katangian ng Allah Subhanahu wa Taala. Kaya sinasabi natin na itong Kul Huwallahu Ahad ay katumbas ng one third ng banal na Quran. Dito po natin tatapusin at, at tayo magpapatuloy pagkalipas ng ilang paalaala at ako po'y magpapaalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. كتاب الله كتاب الله dito pa rin po tayo mga taga-subaybay sa pagpapaliwanag ng surat Al-Ikhlas, ang kadalisayan. Babalikan po natin ang surat Al-Ikhlas at uh, napapaloob sa sura na ito ang iilan sa mga katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Unang-una, ang tinatawag na al uluhiya at ang Al-Ahadiyah at ang As-Samadiyah na fiul walad na fi yakuna mauludan na fiul mukafi wal mumathil sifat ang mga kahulugan ng binanggit natin. Al-Uluhiyya, ang bukod-dangi at karapat-dapat na al ahadiyah ang bukod-danging nag-iisa. al samadiyah bukod danging bukod dangi na inaasahan ng kanyang mga nilikha sa lahat ng kanilang pangangailangan, ganap, walang kakulangan at walang pangangailangan. Nafiul walad, hindi kailanman nagkaanak. Nafi ayyakuna mauludan, hindi kailanman ipinanganak. At panghuli na fiul mukafi wal mumathil fiul Siya ay walang kaparehas at walang kahalintulad sa kanyang mga katangian. Napapaloob sa sura na ito ang anim na katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala na binanggit natin. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam lahu kufwan ahad. Sabihin mo o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang Allah subhanahu wa ta'ala na ahad. Bukod dangi at nag-iisa na ang pagsamba ay para lamang sa kanya na wala siyang katambal na kahit na sino Ang Allah azza wa gyal, ay as-samad, ang bukod dangi na inaasahan ng kanyang mga nilikha sa lahat ng kanilang pangangailangan, ganap at walang kakulangan at walang pangangilangan. Kailanman ay hindi siya nagsilang at kailanman ay hindi siya nagkaroon ng anak. At kailanman ay hindi siya isinilang o ipinanganak at wala siyang, wala siyang asawa. At wala siyang kaparehas at kailanman ay walang may, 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 may hahalin tulad sa kanya, sa kanyang pangalan, sa kanyang mga katangian at sa kanyang mga gawain ang luwalhati sa kanya na kataas-taasan. Yan po ang buod na kahulugan ng talatang ito na tinatawag na surat al-ikhlas. Ang mga patnubay na pwedeng makuha sa sura na ito o sa talatang ito. Unang-una, kinakilangan malaman ng tao ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga pangalan at sa kanyang mga katangian. Yun ang unang makukuha natin o di kaya mapapulot natin na aral sa sura na ito. Pangalawa, ang pagpapatibay sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagka-propeta ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ang pangatlo, isang walang saysay ang pagsasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nagkaanak. Ang pangapat ay obligado sa atin na sambahin siya ang kataas-taasan, Siya lamang wala ng iba at wala siyang katambal. Sapagkat siya ang tunay na tagapaglikha at siya ang narapat na sambahin, wala ng iba sa kanyang mga nilikha. Sa pagbanggit niya ng lam yalid, kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Ito'y isang salita na siyang sagot sa tatlong grupo na lahat ay nagiging o naging lihis sa tamang daan mula sa mga tao. Yauna ay mga al-musrikun, ang mga nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, at ang mga hudyo at ang mga kristyano. Sapagkat ang mga musrikin ay ginawa nila ang mga anghel na sila ay tanging alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ginawa nilang ito'y mga anak na babae ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allah ang dhalika uluwan kabira. At sinabi nila sa mga malaika, mga anghila na ito ay anak na babae ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ang mga Hudyo naman ay sinasabi nila na Uzair Ibnullah. Si Izra ay anak ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. At ang mga Kristiyano naman ay nagsasabing Al-Masih Ibnullah. Ang Misaya o si Isa Alayhis Salam ay anak ni Allah. Kaya sa talatang ito ay isang sagot sa lahat ng grupo na ito na nagsasabing lam yalid wa lam yulad. Hindi siya nanganak at hindi siya ipinanganak. Ang sura na ito ay minsan binabasa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ikalawang rak'ah sa sunnat al-fajr. Ang sunna bago ang pagdasal ng salatul fajr, ito'y binabasa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at gayon din sa sunna ng Maghrib. Pagkaraan ng paglubog ng araw. Merong dalawa sunna dito. Kaya ito'y binabasa ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At gayon din sa dalawang rak'ah, pagkaraan ng tawaf. Sino man sa atin, sino man sa inyo ang nakapunta ng Makkah, pagkaraang tatawaf doon sa iikot doon sa Kaaba and then magsasala siya ng uh, rakatay at tawab doon sa likod ng Makam Ibrahim o di kaya kahit sa lugar kung hindi ito mahirap sa kanya na doon magsala sa Makam Ibrahim binabasa rin ni Propeto Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang sura na ito doon sa ikalawang rak'a pagkaraan ng tawab doon sa Kaaba at kayo din binabasa rin niya ito sa witer sa mga dasal na witer sapagkat ito ay uh, itinatayo sa tinatawag na ikhlas o pagkadalisay na tanging sa Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Kaya nga ito'y tinawag na surat al-ikhlas. Kaya nararapat sa atin na gayahin ang Prophetah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabasahin ito sa nabanggit natin na mga uh, raka, rakaat sa mga sunnah. Sinabi natin na itong surah na ito ay isa sa kanyang katangian ay isa siyang o di kaya naging katumbas ng Thuluth al-Quran. Ang ibig sabihin ay one-third ng banal na Quran. Oo, ganun nga. Ito'y parang katumbas ng Thuluth al-Quran. Subalit ganun pa man, ay hindi ibig sabihin nito ay magiging kapalit ng tinatawag na Thuluth al-Quran. Kaya nga ito'y katumbas, pero kapag binasa mo ito, oo, maaaring makuha mo ang binasa mo ito ng tatlong beses, maaaring makuha mo ang gantimpala ng parang nagbasa ng buong Quran. Pero hindi ito ibig sabihin ay magiging katumbas o di kaya magiging kapalit ng iilang talata sa Quran o di kaya ng sulusul Quran. Sapagkat kung titingnan natin, ang isang tao kapag nagsasala at binasa ang talatang ito nang walang patiha kahit na tatlong beses o dagdag pa, apat, lima, ito hindi pa rin sapat. Sapagkat ang Fatiha ay rukun. Ibig sabihin haligi sa ating pagdarasal. Kaya kapag binasa mo ito ng kahit tatlong beses nang walang Fatiha, hindi pa rin tatanggapin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating pagdarasal. So sinasabi nga natin na ito'y katumbas nga ng one-third ng banal na Quran, subalit so hindi ito magiging kapalit kahit na ito'y basahin mo paulit-ulit sa iyong pagdarasal, nang walang suratul patiha, hindi rin tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong pagdarasal. Kaya, yun ay isang kaalaman na hindi ibig sabihin ng isang bagay kapag ito'y nagiging katumbas, ay papalit sa bagay na ito. At ito'y makikita rin sa mga ibang halimbawa. Ang Prophet Muhammad wasallam ay sinabi niya, Mangkala la ilaha illallah wahdahu la syarikala, lahul mulk وله الحمد وهو على كل شيء كدير فكأنما أتى أربعة أنفس من بني من بني إسماعيل أو من ولد إسماعيل سنابني بابا محمد صلى الله عليه وسلم سنو أن تؤمن سعبينا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء كدير انك تمبسنيتو ay para sa ang nagbalaya ng apat na Alipin mula sa anak ni Ismael Ganun na nga ang katumbas nito ang pagsasabi ng La ilaha illallah la, la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli Pero kapag ang isang tao ay nagkakaroon siya ng kafara, ibig sabihin parang uh, punishment sa isang bagay na kanyang ginawa na kinakailangan ang kafarat rakaba Ngayon, babasahin niya ang dikr na ito sasabihin niya na la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli qadir so ligtas niya doon sa tinatawag na kafara hindi hindi magkaganon ganun din ang talatang ito o ang sura na ito ay katumbas ang one third ng banal na Quran pero hindi ito ibig sabihin ay papalit sa banal na Quran na kung babasahin mo ay sapat na sa ating pagdarasal hindi niya kayang palitan ang Fatiha sapagkat ang Fatiha ay haligi, rukon sa ating pagdarasal. So, yun ang sinasabi nating halimbawa na minsan ang isang bagay ay nagiging katumbas pero hindi ibig sabihin ito'y uh, tatayo o di kaya magiging kapalit ng bagay na ito. At binigay natin ang halimbawa nito na sino man magsasabi ng La ilaha illallah wa dahula syarikala lahul mulk wa lahul hamd ay hindi rin ito magiging sapat sa taong nagkakaroon siya ng parusa na kinakailangan pagpapalaya, magpapalaya ng isang alipin, tulad halimbawa ng uh, pagkikipagdalik sa asawa sa araw ng Ramadan, o di kayang tinatawag na bihar O di kayang tinatawag na abihar. So, dito po nagtatapos ang ating pagbibigay ng uh, kahulugan sa talatang ito. At uh, sana po ay nakapagbigay sa atin ng kahit na konting paginabang. At ako po ay magpapaalam sa uh, sandaling ito, o sa... Ah uh, paksang ito sapagkat so, dito nang datapos assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh